Ito siya guys. Isa tong ibon. Alimokon to sa Bisaya. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Pero alimokon to. Nabili lang namin to sa dito. Taga dito lang din na nagbibinta ng ibon. Kasi aalagaan namin. Pero ilang araw pa lang to sa amin. Pero ewan ko bakit siya nanghihina. Kawawa naman. Kaya naisipan namin kung makatakas to, ay kung makalipad to, hahayaan na lang namin. Di bali nang masayang ang pera, basta mabuhay lang sila. Ma-enjoy man lang nila ang paglipad-lipad. Ayan. Get well na. Ha? Get well na. Hindi siguro sanay sila na ikulong. Kaya ayun. Nanghihina sila. Dalawa sila guys ang binili namin. Binili lang namin sa ewan ko kung mura. Mura ba yun? Mura sa halaga. 350 lang. Dalawang peraso siya. 350 pesos. Yan siya guys. Meron kaming isang ibon din. Pero ilang buwan na sa amin. Pero buhay naman siya. At saka malakas siya. Kaya sana mabuhay siya hanggat gusto niya. Yan. Ito kawawa naman. Papakawala na lang namin guys. Pag lumipad to, ayan, bye-bye. Enjoy.